Na-open mo yung ano niya dito. Naka-brain sa lagay mo. Na-open mo yung ano dito. Yung sendala. Oo. Ba't tayo? Natayo na. Wala ka. Ano nga yun ba? Ayun ba? Ayun. Ayun na may nanonood na. Nalubat. Palit cellphone. Nalubat. Ano mo ma? Baka na yun pati nuksan na Hindi, yung ano ko dyan. Nalubat yung ano ko, cellphone. Saan mo na lang ipataw? Ang talaga. Saan ba? Yan. Yan na lang. Nalubat yung cellphone natin. Ayun, buhay na baga ma? Patay na po. Oh, ay. Hindi ko napansin, lubat na pala. Welcome to life. Nawala ko yung cellphone. God of your and Hindi talaga siya mabubuksan. Buhayin mo nga. Hindi siya mabubuksan. Ayun, pasensya na po at na, ano, nalubat yung cellphone na ginagamit. Di namin napansin na Pansit. lubat na pala. Pasensya na po. Pansit o na pansit? Kain po tayo, ma. Dito na, ma. Ikaw na. Sobrang dami naman ng ano mo. Niloto mo. Magtunggolan. Hmm? Patayo na to. Ano malabo? Di man. Okay lang. Zero. Ay, 1 viewers ulit. Tingnan ko nga dito. Hindi yan mabubuksan, Papa. 3 viewers. Hello, post. Wala to dyan. Sabi na eh. Kaya kanina pagtingin ko sana. Nalubat. Yan mabubuksan. Na-drain. Na-drain ng gusto. Comment po ulit tayo. Gantuan ulit. Patayo na yung ano. Cellphone. Hindi na po na ano. Pwede ba yung mapapahigot? Hindi. Hmm? Hindi yan mapapahigot. Hindi, nasit mo na eh. For viewers, Hinapin natin yung ano eh. Salamin. Salamin natin na. 5 viewers. Pero well, dami naman yan parang Jason. Hmm? Si Rugal Juliano. Dami naman yan, parang Jason. Dami niluto ng asawa ko. Ano yung naluto ko eh. Spicy. Hmm. Tapos dalawang hindi na ano. Anak, konti lang yung kakain. Ilan ba ito, ma? Di naman pati manghang pala to. May maanghang, may hindi. Dalawang hindi. Ay, hinalo mo na lang. So, kasi wala eh. Yan, minsan ka lang naman mag-ano eh. Ito. Yes po. May, basa ma. Na? Basa ka. Oo, sana. Ang Lita People Zalan. I like Pansit Canton. Naputol Kuya Jason. Nalubat. Nati Margie, nalobat po. Wala tuloy siya, no? Nanonood kaya Jojo. Pansit yan. Pansit Canton po. Pancit Canton po. Jason, kung pagtutok bawal. Kain tayo. 13 viewers. Pasensya na po kayo, naputol, nalubat yung cellphone. Nakatayo na tuloy yung cellphone natin. My beauty queen down. Kain po.
Mukbang. 15 viewers sa loob po. May ikaw ma. Ayun na, makikiano na. Ban mo mama mo. Nasa po. Hindi lang ako. Parang ikaw na lang ang UTI ako, hindi na. Yan ako pag dito sa bahay talaga. Ay gumigising ako niyan ng oras kumakain. Kinapay mapalamanan mo ma. Gusto mo palamanan ko? Buhay na bagay yung cellphone. Hindi kaya, hindi kaya. Baka pwede yan na ito pagpatuloy doon. Hindi na. I-try mo nga. Asan na pala yung ano? Yung GoPro? Isinit mo na? Yung GoPro? Gusto mo palamanan ko? Sige, nakain ka na ka mo. Mamaya na. Kain po tayo. Six viewers. Saan yun? Sa Mindanao or Davao region? Sa Bicol po. Bicol po. Sa Bicol kami. Bilcolandia. Tama mo? May UTI pa ako. Ano lang po, Ate Margie, yung kulay green lang po. Hindi niya kasi makakain nung ano. Hindi kasi Manghang. makakain ng maanghang. Makain ma. Mahirap naman ito kung ubusin ko to. Grabe naman to. Nagpansit ka na ako kanina. Sige na. Kala ko dami mo niluto. Kakain ka rin. Thank you po, Ender X Cherry Indo, Roblox TV. Nag-like and Salamat po. Wala na tuloy si Kuya Jojo. Roblox. Yeah, Minecraft. Naputol yung ano natin. Roblox. Yeah. Hindi na kinaya ng cellphone na isa. Medyo malabo tuloy yung cellphone natin ngayon. Kain. Sana, huwag yung maubos yun. Masakit yun sa tiyan. Dami sub, tinignan ko profile mo. Pa 5K pa lang po. Pa 5K. Nag-1 year pa lang po ako na na nagbablog. Nag-1 year ata ako nung November. November yun. Angelita Punsalan. Ilang, ano mo? Yung galing ko, yung galing ko. Hindi po may Yung galing ko. shout out kay Jason watching from Cebu City. Hello po, taga Cebu. Shoutout po sa mga taga Cebu dyan. Naintindihan ko ano sa galing, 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 galing. Shout out sa mga taga Cebu. Dodong. Sabi ni Sir Dodong. Where are you from? Excuse me? We are from Bicol, Landia. Philippines. Bicolandia. Taga Bicol po kami. Aray ka busy. Ma, Kasi ka ba ito? asal ka dito ma? Philippines.
Philippines. Bicol, Philippines. Sa Korea kami, wow. Wow. Sana all. Sa Korea daw sila. Oy, mag-start na sila sa Ay, pagkakaan. ano ang gusto mo sa Korea? Ma. Snow? Mag-stress Ma. sa kapitbahay nila sa Ma. North Korea. Bakit? May stress ka sa North Korea. Bakit? Nagwo-war. Nag-war? Hindi sila nag-war. Wala na. Nag-war ba sila? Ang dati po, Mabasa. Korea, Ma, usok dito. ano lang, mahina. Kunti na lang ang word nila. Tapos yung North Korea, ang dami lang kinuha ang word niya. Sa South Korea and North Korea. Akala ko magkakailan tinatawag. Hindi na gusto. May si Koala Bear. Wala ba ang ating camera, no? Si Koala Bear. Pwede ba yan, Papa? Again sa ano? YouTube. Ha? Sa live? Ako din again, nagla-live-stream. Sa Korea daw Bagong sila. anak yun, saka. Araw-araw kayo nagla-live. Hindi po. Ngayon na kami nag-live. Bombas. Di ba naglolo? Ay, nagla-live din pag nagluluto pala. Si Papa mo. Pero tayo, ano, tayo, Tapos sa Maynila. minsan, sumasama. Sama sa atin nito. Ngayon lang. Noel Juliano, cute naman ang baby mo. Thank you. Cute cutie. Buchana ka. Cutie. Alam mo yung kalapit, ay isang kalapatin natin. Ang nawa natin. Kalapati na pink. Cute viewers, hello. May kalapati ka na pink. Ano pa pa, pero hindi yung hinabol nila. Nakatayo na tuloy yung ano. Napot kasi yung live natin kanina. Busog na tuloy ako, ma. Yung kumakain ka kasi. Hindi ka pa inantok, bebe? Nalobat tuloy yung cellphone natin. Roblox TV. Magkano ka na lang mag-post sa community mo? Favorite ko ma-Roblox. Gusto ko ng Roblox. Hindi ko yung mabubuhay papa. Buwan nga lang. Buhay na kasi hindi yun maano. Mga gusto ko Roblox. Hindi na yung maridiretso. Kaya mga ma. Hindi na yun. Tingnan mo nga. Pinawala na. Muna saglit. Ay, kayo 4.91 sa ako lamang 152 sub. Isasub ka po namin. Mama. Ano po, paano nyo na-reach yung 4.91 sub? Ano po, paano nyo daw na-reach? Yung content po kasi, and Somebody's watching. try to tingnan po yung yung Di. channel niya mismo, yung content po. Di ano kasi. Kumbaga, nakadikit kami sa ano. Medyo sa... Yung May mata... tumutulong sa Oo. na ang lakas Na ng parang kulab-kulab kami. Na sama-sama. Kumbaga yung mga viewers namin ay isa lang. Okay, sarado. Sleep ka na na? Hintay na. Sige na papa. Ay. Sige na dyan. Mara-reach nyo din po yan, yung dadami at dadami din po yung subs. Tiwala lang. Siguro po try to explore more content po.
Ano po yung content niya? Ibaba mo na yan, Papa. Di na yun na, ano, di na yun mababalikan. Tingnan mo nga. Nalobat kasi itong cellphone na isa. Hello, at mo isa. Hmm. Ayan. Linggo ngayon pero puro cellphone lagi naglalaro ng games katulad ng Roblox. Puro cellphone lagi naglalaro ng Roblox. Siguro po ano, try po nyo mag-awa na lang muna ng shorts. Kasi kung games po, mas maigi kasi ano shorts. Power Mix TV, hello po. Hello. Try nyo po mag games. Tapos i-upload bilang shorts. Parang pwede siya ma-continue. Huwag na pa ba, mahati-hati na yan. Baka magkaan ka. One na lang yung ano yun. Huwag na. Magkaka-difference yung ano. Hindi ko alam kung paano mag-live. Nakakapag-live pag 1K subs no. 1K. Oh, yun lang alam ko. Parang una, nakaka-live na. Pag 1K ka po, pwede ka na mag-live. Yun lang ang alam namin. Si Vince malapit na mag 40k subs. Ay, congrats kay Vince TV. Yung pangalan mo po, Ender X Cherry in Do Roblox. Try mo po yung i-content lang yung Roblox. Sa Sino shorts. Sa shorts and yun. Nadirin kasi itong cellphone. Basahin mo muna sila. Ha? Basahin mo muna yung mga comment nila. Oo. Naiinasikaso ko dito sa isang Pagbabago cellphone. na yung mga ano natin, viewers na ano. Wala. Pwede naman mag-live sa games, diba? Pwede po po. mag-live. Kaso po, ang alam ko is 1K muna ang subs bago mag-live. No, Papa? 1K muna. Pwede naman po mag-games, mag-live. Pero ang alam ko po kasi dapat may 1K subs ka muna bago makakapag-live sa YouTube. Parang ganun din sa TikTok, no? May 1K subs ka muna. May 1K followers ka sa TikTok bago makapag-live. Kaya po padami ka muna po ng subs siguro. Kasi yun yung alam ko. Pag na-monetize na, pag pwede na mag-live. Pag Di ko yung ubusin to Takpan mo muna. Lagyan natin sa Dami naman kasi yung luto mo, tapos di ka naman kumain. Ibuano Di ko lang. siya kayang ubusin. Tatlo kasi. Grabe naman to. Diyan mo na. Mauubos natin yan. Tingnan mo. Ako di na, ayaw ko na. Yung wala, mauubos natin yan. Napadami naman yung niluto mo. Hello po! Busog tuloy ako gusto. Mamaya ka pa naman natin. At maya-maya po maya-maya mag-i-end na tayo. Kasi may i-editin pa ako. Yung isang cellphone, itong cellphone ni Miss ay ito yung ginamit ko kanina nag-live. Tapos itong ginagamit ko ngayon, ito yung pinag-i-edit ko. Kaso ito nalubat. Power Mix TV, hello po. Kaya mamaya mag-end na tayo kasi 11 na rin. Yung mag-i-edit pa. Baka anong oras na ako matapos. Tiwala lang po. Dadami din yung subs. Kasi nagsimula din diyan siya parang basic. Sa konti Ano lang talaga, kumbaga Saga talaga siya. may nakaano lang. Yung pinakang mahawak sa amin ay siya yung maano na. Kumbaga sikat. Kaya yung subscriber nun, yun din yung subscriber namin.
Gusto niya daw kasi mag-live habang nag-games. Pwede naman Ano pag ano po, na. try more upload muna po ng mga games. Siguro ano, kung may kakilala siya na ano, makikulab siya. Sa Korea siya eh. Kaya, yung, ayos yung, Try mo pong mag-ano, yun nga, mag, mag-upload muna ng games sa shorts siguro. Para mas, hindi ko sure eh. Kasi pag yung games, di ba, sa shorts talaga mas malaki ang ngayon. Mas madaling kumuha ng subs. Pag mga games, kasi yung mga bata ganun yung pinapanood eh. Yung mga bata nga dito, ano, Minecraft, kaya Roblox, o kaya ano, si Bibi na, naghiga na, hindi pa yun, sa cellphone. cellphone pa. 13 viewers, hello. Si Alamid. Yun, si Otol. Alamid. Amo ay. Nabusog talaga ako, inom pa ng tubig. Dararara. Try mo, gusto mo talaga mag-live na ano, na games talaga ang ano. Try, ano, sa games mag-live. Ano nilalaro ng anak mo sa cellphone? Ano yun eh, paiba-iba eh. May Among Us, may, ano pa anak nilalaro ng anak? Nak, Nagro-Roblox din, Bibi, Minecraft, iba-iba po. Bibi, Bibi. Iba-iba, minsan ano ano nilalaro mo sa cellphone? Ano daw nilalaro mo sa cellphone mo? Nagro-Roblox ka, Among Us, Minecraft, Pero, Dito. nanonood. Nagtatanong. pero walang signal. Dito nga. Ano nagtatanong sa'yo? Ano yun, ano Ito. Ano daw yung pinaglalaro mo sa cellphone mo? Roblox. Roblox, tapos Minecraft. Minecraft, Stickman. Stickman, Among Us. ano? Among Us. Among Us. Among Us. Among Us. Iba-iba siya na nilalaro. Minsan nag-ML. Pero hindi ko siya nalaro ng ML. Dinidelete namin yung account. Dinidelete niya kasi naghahamig sa cellphone niya. Pero minsan tinatago ko yung cellphone kasi yun nga yung mata. Kasi ako nga, nararamdaman ko na yung, kumbaga talagang, Sleep ka na. yung epekto ng cellphone sa mata. Kasi yung pa rin, pagod kami sa trabaho, yung pa ba yung project, yung ano namin, content. Tapos, imbes nang matutulog, hindi kasi mag-i-edit pa. Daw. Mag-i-edit. Anong oras na matutulog. Tapos maagang gigising, maliligo. Kaya ano, ramdam ko na talaga yung kumbaga may epekto sa mata. Gabi siya, no? Opo, 11:02 in the evening. Diyan. Mag-AM na din. Korea siya. Sa Korea. Soccer. Korea. South. Gusto niya din mag-ano eh, yung anak ko. Gusto din mag-vlog, pero gusto niya mag-games lang din. Ang live stream ng Roblox. At magla-livestream Roblox. Livestream Roblox. Kaso mahirap na mag-ano ng subs kasi. Sino siya? Noel isa pa. Kailan punta niyo sa Manila, ingat kayo sa biyahe, lalo na pagpunta sa Manila, lalo na sa ospital, maraming manloloko. Sino siya? Kami rin sa mga nanonood, lumalabo na yung mata, patas lang tayo. Patas lang. Opo, maingat naman po kami sa Manila. Ay baka dun siya ano siya. Pinsan ata to nila ate Bidang.
service. Yung mga isa Opo, doon sa sa ano. ospital. Opo, marami talaga sa Manila. Sobrang sobrang madami. Pop up po pa. Eh, ba't ganun? Wala, di talaga makita yung ano. Mm. Sobrang madami talaga. Kaya pag hindi talaga mainit, maluloko. Mabubudol. Ay, makainin mo na to. Pag hindi pang oras. Siguro 11:10. Pwede ka na. Ano oras na? Ano na? 11:04. 11:04. Maya-maya po mag-end na ako. Kasi 11:10. Pwede na siguro. 6 mag-aano ko. minutes. Mag-i-edit pa. Pasensya na yung mga viewers kanina. Pasen- Sila putol. Pasensya na po kanina. Naputol. naputol. Sobrang Nalubat. lobat talaga. Di namin napansin. At siyempre, maraming salamat din po dun sa nagpalipad, dun sa nagpakulay. At madadagdagan yung ating revenue. Thank you po. Napakalaking tulong po nun. At pasensya na po at nagkikwentuhan kanina. Naputol bigla. Hindi ko napansin talaga. Hindi Nawala ko tuloy napansin yung ba't ganito. Hindi ko napansin yung madaran. naputol lugod yung excited natin. Warning. Sa ano. Kasi excited natin sa Pansit Canton. Excitement ba? Mm. Ako nga man ang 5 tubig mo. minutes. 5 minutes na lang. Ano na tayo? Ate Margie, mag-e-end na po kami Mag-e-end na kami. maya-maya. Para di ako masyadong abutan ng madaling araw. Kailangan na matulog kasi Tama maaga. ka mga tubig mo muna. Da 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 da. Ito pa yung egg, hindi ko na Yung ano? yung egg. Saan to? May itlog pa pala to. Binili mo? Basag. Binasa ko sa plastic para sa ano. Ikaw na kumain nito. Busog na talaga ako. Ikaw naman kumain. May malasado. Ayoko. Busog talaga ako. Thank you din po. Si Ate Margie. Pahinga na po Ate Margie. Ay, anong oras ba ako nung uminom ng gamot? Madami pa. Itry ko nga yung ano, Dolphinal. Bakit? Yun daw mas mabisa sabi ni mama ni ano eh. Mama ni Gwen kanina. Pag masakit daw yung ngipin, Dolphinal. Baka ilang milligrams na. Hmm. Bye, laro ka na. Ay, sige po. Oo. Iwala lang po. At ano din. Dadami din ang sub. Oo. Lahat naman po nagsimula sa Ano lang, ganyan. tsaga-tsaga lang po tayo sa tayong mga YouTuber. Tsaka siguro po kasi games ang ano nyo. Di basta, niche. basta sa akin, Siguro, kung wala naman akong nasamahan na, kumbaga yung kilala na siya na YouTuber, siguro hanggang ngayon baka mababa pa rin yung ano ko. Kasi si Utol nga, 3 years ata siya. Bago siya bago umangat. 3 years. siguro Hmm. kasi yun yung gusto niyang games. Siguro ang ko lang, nag-a-advise yung hindi vlogger mo. Hmm. Kasi na, Yung siguro try manood ng mga sa ibang video. dinapin natin yung channel niya para Oo. Try nyo subscribe ng tayo sa mga kanya. tutorial kung paano talaga. Ano nga pangalan ng channel niya? Thunder Cherry. Ano? I-type mo nga dito. Tingnan mo. Oh. Tapos subscribe mo.
Kaya nahanap namin yung ano, YouTube channel. O kaya pakita natin kay Bibi. Kasi nanonood yan ng mga ano, nagbablog ng mga nag-games. Mahirap mahanap kasi yung ano. Ayun siya oh. 152 subs talaga siya. Ito po yun, no? Ito siya, no? Hindi, subscribe na natin siya. Subscribe. Okay na, naka-subscribe na ako sa'yo. Ano yung ano. Ilan yung niya upload? 86 video. Ha? 86. Hmm? Ay, yung 86 videos. Try niya ano. Kasi maiksi yung ano. I-try niya i-upload sa bilang shorts. Shoots na natin. Hmm? Ayan po. Hanggang dito na lang yung live na to. Bye-bye po sa 10 viewers. Yun nga, mag-ano pa ako mag-i-edit at mag-upload pa. Muli po, hanggang sa muli. Thank you po sa nagsubaybay. Oh, basta yun, pasupport na lang po ng aking vlog araw-araw. Tapos pagdating ko sa Maynila, salamat po sa inyong lahat. Ayan po, bye-bye. Ingat po kayo palagi sa Ate Margie. yung trabaho nyo. Or Yan. Miss TV. Hello. Tulog na rin kayo. At Jojo, Noel Oh. Isaac. Lahat-lahat. Meron pa Ay, sila. ayan. Raven James. Bye-bye. Bye-bye po. Ingat po kayo. Mwah, mwah. Ingat po. Yun.